Mga idol, good evening mga idol. So, meron naman tayong Toyota Land Cruiser dito mga idol, 2011. So, wala nang intro-intro to mga idol. So, meron din siyang misfire. Meron siyang palag kunti. Kung hindi mo pakiramdaman mga idol, wala ka talagang maramdaman. Lalo na kung manhid ka. Di ba mga idol? So, ngayon mga idol, tinis drive ko to. So, mapil mo talaga meron siyang misfire. Kunting-kunti lang. Number 1 at saka yung number 2. Okay? Number 4. Number 4 at saka yung number 2. So, ang laging lumalabas mga idol ay number 4. So, papakita ko sa inyo mga idol. So, ayan ha. So, ayan mga idol. Park muna tayo dito sa gilid-gilid. Ayan. So, dito mga idol, tiningnan ko to sa kanyang data stream. Ayan. So, cylinder, yung meron siyang code mga idol. Papakita ko rin. Ayan, ito. So, meron siyang code sa engine. So, dalawa. So, yung binasa niya mga idol, P030 to, cylinder to, misfire detected. Pero yung number 4 mga idol, hindi niya sinabi. Okay? So, ngayon mga idol, kung idling lang tayo, wala tayong makikita dyan na wala tayong makikita na misfire. Yan. Kahit nakadrive na yan ha. So wala tayong makikita dyan. No, kahit apak-apakan nyo pa yung accelerator. Tingnan natin. So ayan, wala mga idol. Wala kayong makikita nga nagbago. Pero yung support niya mga idol sira. Okay. So ngayon mga idol, yan, naka-neutral. Tapos revolution natin. So ayan, wala. So masasabi mong goods na good mga idol. Pag wala siyang misfire mga idol, okay siya. Masasabi mo talagang okay siya. Pero ayan mga idol. Ayan ha. Tingnan nyo dyan. Dito sa number 4. Okay. Yan. Number 2 at saka number 4. Kanina lumabas kasi number 2 at saka number 4. Meron din siyang siya dito. Meron siyang count dito ng misfire. So ngayon takbo ko. Tapos tingnan nyo dito ninyo dyan. Yan. Number 2 at saka number 4, di ba? Kita nyo? Lumabas yung number niya. Sana nakita nyo mga idol. Yan, number 4. So, di ba? So, meron siya mga idol. Number 2 at saka number 4. Yung iba, yan, tingnan natin yung hanggang 8 kung meron ba. So yan, wala. Yan, wala siya, diba? Wala siya. So gikan sa number 1. So ayan mga idol, no? Sana makuha to lahat para number 6 kulang ng dalawa. Dito yan. Hindi talaga makuha mga idol. Hindi rin pwedeng i-zoom mga idol. Sige na lang, dito na lang. Number 1, yan. Dito ha. Tapos hanggang number 6, kulang yung dalawa. Okay. Takbo natin. So ayan. Yung number 4. Number 4 talaga yung unang lalabas mga idol. Tapos mawala. So, ibig sabihin mga idol, number 2, yan. Ibig sabihin, kunting-kunti lang tong niya mga idol, palya. Kunting-kunti lang yung palya. Okay? So, number 2 at saka number 4. Yung sa iba, wala naman tayong napansin. Dito. Okay? Number 4 talaga. So, yan. Ayan. So, number 4 talaga siya mga idol. Okay. So, ayun na nga mga idol, no? So,
Dahil malapit naman yung oras natin, malapit ng alas 8, so uwi na tayo sa workshop. Okay? So ngayon mga idol, at least na alam nyo na meron siyang misfire sa number 4 at saka number 2. Okay? So ngayon, ang gagawin natin, basic muna. So pagpalitin muna natin yung ignition coil. Sabi ng customer mga idol, pinalitan niya daw ng spark plug bago lahat. Okay? Tapos yung kasama namin na India, sabi niya cylinder head. So tingnan natin mga idol, subukan natin itong i-trace kung ano talagang pinagmulan ng misfire niya. Okay? Kung magka-idling siya mga idol, wala kang maramdaman kung di mo talaga pakiramdaman ng maayos. Okay? So ngayon, kay Merkulis man bukas, day off ko, abay mag-day off naman ako mga idol. Lalo na't binunutan ako ng ngipin. So bukas, alas 2 ako mag-duty. At least alam ko ngayon kung na merong palya sa number 2 at saka number 4. So bukas baka ipatrabaho to sa mga itik kasi ako na lang isa yung Pilipino dito mga idol. Nagbakasyon yung iba. So ngayon, sila natira bukas. So tingnan natin kung ano yung diagnose nila, ano yung trace nila, paano sila mag-trace sa palyado nito. Okay? So ayun mga idol, pag hindi pa to na gawa nila bukas, kung ako yung makagawa, mas mabuti kasi ma-continue natin yung video. O kung hindi, magtanong lang tayo kung anong sitwasyon bukas, tanungin natin. So ayan mga idol, no? So ayan, Toyota Land Cruiser 2011. So meron siyang code sa cylinder 2 misfire detected. Pero pag data stream natin, ang makikita number 4 at number 2. Tapos yung mas malaki yung number of misfire sa number 4 kaysa number 2. Unang lumalabas yung number 4. Okay, so kaya basic coil pagpalitin para matrace, spark plug, saka injector. Okay? Pag lumipat, ay alam na mga idol kung saan yung sira. So, ganun lang. So, yan, sinasabi ko lang kung ano yung gagawin ko pag ako yung nakahandle nito. Pero pag hindi, yun. Yun mga idol, pag hindi ako nakahandle to bukas, magtanong lang tayo. Sige mga idol So, maraming salamat kasi oras na. So, good luck lang bukas kung ako yung maka-trace nito, makatrabaho nito. Okay mga idol, so thank you mga idol. So ayan mga idol, galing ko na to test drive. So ayan, in-scan ko ulit, hindi na siya binasa yung ano niya, yung cylinder 2 misfire detected. Pero pag nilabita natin, meron siyang misfire sa number 2 at saka number 4. Makikita natin. So, nakikita nyo naman sa video mga idol. So, ngayon, yan. Ito yung display niya. Walang ilaw. Diba? Pero pag tinakbo natin, meron siyang misfire. So, ayan mga idol. Ano na lang mga idol. Good luck na lang sa atin bukas kung ako yung makahandle nito. Sa tulad ng sinasabi ko mga idol.